Ito yung tatandaan nyo. Wag na wag kayong bibili ng ganitong lens. This is a fully manual lens. Pero bago tumaas yung kilay nyo at bago kayo mag-isip na bakit, let me explain. Para ito sa mga baguhan, para sa mga first time pa lang gagamit ng mga manual lens na katulad nito. So explain ko muna, ano ba yung manual lens? Yung manual lens is para makapag-focus ka. Kailangan mo munang ikutin yung focus ring. Parang ang hassle nun, di ba? Compared sa mga bagong lumalabas ngayon ng mga lens na automatic focus na. As in, hindi mo na kailangan ikutin, just half press lamang do sa button ng camera mo and then magfo-focus na siya. Compare dito na medyo mahirap talaga siyang gamitin. So bakit ko nasabi na huwag kang gagamit ng manual lens? Samantalang ako gumagamit ako nito at palagi ko talaga siyang ginagamit. Ganito kasi yan. Lately kasi may nagtanong sa akin kung ano yung lens na ginagamit ko and then in-explain ko naman kung ano yung lens at sinabi ko, eto ang SLR Magic 35mm 1.2. This is a fully manual lens. So ang ginawa niya, bumili rin siya. Nung na-try niyang gamitin, nahirapan siya. Hindi niya pa alam kung paano gamitin itong manual lens and nag-ask din siya sa akin paano ko nagagawa na mag-stay focus dun sa moving subject samantalang manual lens to. And trinay ko naman ma-explain sa kanya, nag-reply naman ako. But ang ending is binenta rin niya yung lens na yon kasi hindi niya kayang gamitin. Kasi hindi sila satisfied sa performance. Or maybe, hindi pa lang nila alam kung paano gamitin. And I agree with them. Talaga namang napakahirap nitong gamitin. Lalo na kung nagsisimula ka pa lang. Imagine mo kung ikaw ay isang baguhan pa lang na nasa stage pa lang na pinag-aaralan mo yung aperture, shutter speed, tapos yung ISO. Hirap na hirap ka na ngang timplahin yung tatlong yon. Sasabayan mo pa ng manual pa yung lens na ginagamit mo. Napakahirap talaga nun. At kahit ako, kung ako baguhan, mahihirapan talaga ako kapag ganun yung sitwasyon. And hindi ko siya masisisi na binenta niya yung lens na yon dahil hindi niya kinayang gamitin. So for me, wag ka na lang munang bumili nito. Muna. Wag muna. Parang ang killjoy ko, no? Pinipigilan kita na wag gumamit nito, wag bumili muna nito. Samantalang ako, ginagamit ko naman siya. And marami ring mga gumagamit nito. So para hindi naman ako magmukhang killjoy, ang purpose talaga ng video na to is hindi naman talaga na huwag ka bumili nito. Kundi ituturo ko sa'yo kung paano gumamit ng manual lens. So parang clickbait lang yun, huwag kang bibili nito, no? At dahil clickbait lang yun at kung medyo napaklik nga kayo, don't worry, tuturuan ko naman kayo kung paano gumamit nito para kapag natuto kayo, pwede na rin kayong gumamit or bumili ng mga manual lens na kagaya nito. So first na kailangan natin is manual lens. Pero kung wala kang manual lens, pwede ka naman gumamit ng mga autofocus na lens. Kagaya nito, kunin ko lang. Meron ba ako dito? Meron ako dito. So this is a 50mm 1.8 ng Sony at autofocus lens siya. So kahit meron kayong mga autofocus na lens, pwede nyo pa rin siyang gamitin as manual. So hindi ko na patatagalin. Tuturuan ko kayong mag-shoot in manual focus. Pero ituturo ko muna sa inyo yung tamang settings ng camera. Let's go! Ito ang A7 III at dito sa kamerang to, marami siyang button. Gaya nitong C2, C1, AF on, AEL, C4, at itong C3. Lahat yan ay pwedeng maging shortcut button ng gusto mong gawin ng camera mo. At ang shortcut na gusto nating gawin is yung manual focus. Dito sa camera ko, ang button na ginagamit ko para maging manual focus yung camera ko is C4. Para magawa yon, iseset natin yung camera natin para maging shortcut button yung C4 at gagawin natin yon sa custom key. Pindutin natin yung menu at dito sa second page, 8 out of 9, makikita natin yung video custom key. Click mo lang, baba tayo hanggang custom button 4, ito yung C4, iseset ngayon natin siya. I-click mo lang at hanapin natin sa page 3 yung AF/MF control toggle. Ito yung shortcut button para maging manual focus or autofocus kapag pinindot mo. Click enter at okay na. Ngayon, let's have a quick test. Sa ngayon, siya ay naka-autofocus. I'm going to press the C4 at ayun, manual focus na siya. I will use big monitor para mas makita nyo yung nilalaman ng screen ko. So ngayon, nakikita nyo dito sa part na to, ito yung AFC, ibig sabihin naka-autofocus yung camera ko. And then kapag pinindot ko yung C4, yon naging MF, ibig sabihin manual focus na siya. Pindot lang ulit kung gusto mo bumalik sa autofocus. So kung fully manual yung lens mo, MF na yan all the way.
Ngayong may shortcut na tayo, may isa pa tayong isa-set. At ito, yung peaking settings. Ito yung magiging palatandaan natin kung nakafocus na tayo dun sa subject natin or hindi. Kasi magkakaroon ng mark or red mark dun sa subject natin na palatandaan na nakafocus tayo ng maayos. Kaya set up na natin. Click natin ulit yung menu at sa unang page, number 13 out of 14, makikita natin yung peaking settings. Ito yon. Pagkakaiba yung camera natin kaya posible nasa ibang page yung mga settings na to. Hanapin nyo lang. Kung naka-off yung peaking display, i-on lang natin. Next is peaking level. Yung peaking level nilalagay ko lagi sa middle. And i-explain ko na lang mamaya. The last one is peaking color. Peaking color is red. Ayoko ng white, hindi masyadong makita. Yung yellow naman, medyo hindi ko trip pero yung red talaga nag-stand out kaya yung red lagi yung pinipili ko. Ngayon naka-manual focus na tayo, double tap sa screen para mag-magnify at makita mo sa subject mo kung nakafocus ka o hindi. Makikita mo sa part ng ngipin ni Luffy dito na medyo may red na siya. Kaya lang medyo maliit kasi naka-middle. Ngayon gawin nating high para mas makita ninyo. Double tap ulit, mas makikita nyo ngayon na mas marami na yung red parts. Meron na sa mata, sa buhok, sa sombrero at sa buong mukha talaga. Kapag on record na yung camera mo and then nag-double tap ka to magnify, don't worry, hindi mo papasama sa record yung pag-magnify mo. Ikaw lang yung makakakita nun. Kung gusto mong i-focus ngayon, ikutin mo lang yung focus ring kung gusto mong mag-focus sa background at another ikot uli kung gusto mong mag-focus naman do sa subject mo. Ganun lang nagwo-work yung manual focus. And I know alam nyo na yung part na yon. Kung medyo bago pa lang kayo dito sa mga peaking settings na to, siguro mas okay sa inyo na iset na lang sa high para mas makita nyo. Ako kasi middle na yung ginagamit ko kasi kita ko pa rin. Mas kita ko yung mga peaking color na yon kapag mas maliwanag yung lugar. Kaya kapag nilagay ko sa high, sobrang pula talaga niyan. Nagkataon lang na madilim talaga sa area na to kaya yung middle, hindi nyo masyadong makikita yung mga peaking colors. Mas nagagamit ko yung peaking level na high kapag naka-S-Log. Hindi ko na-explain pero mapapansin nyo naman yon pag nag-shoot na kayo ng S-Log. Dami kong in-explain, no? Nakakahabol ba kayo? Ngayon, gawin naman natin in actual shooting. So, ipinesto ko yung tripod ko na ganito. Ibig sabihin, ito yung pinaka-main frame ko. Kagaya na explain ko nga kanina, tap ko ako sa screen, then focus ako doon sa name ng couple na nandun sa invitation. So, i-adjust ko lamang tripod ko and hihilahin ko siya ng paganito. And dun sa part na to, naka-focus na yung name nung couple natin. Pag hinila ko ng ganito, out of focus na siya. Okay. Pero kasama yon. So, pindutin ko yung record, hihilahin ko, and yun, nag-focus na yung pangalan. Teka, tabingi pala. Ulitin natin. Yan. Okay. Start ulit ako dito. Hihilahin ko. Ayun, nag-focus yung pangalan, and then hihilahin ko ulit na out of focus na. So, okay lang yon. At least doon sa pinakang gitna na part ng video, doon talaga ako nag-focus. So, inulit ko ulit. Okay, gawin natin na medyo mabilis ng konti. Hila, mag-focus na, then hila ulit, nawala sa focus. Pasok, tulak, hila, pasok. Yan, parang ganun lang. So, kahit manual focus siya, mapofocus pa niya yung pangalan doon sa mismong middle. And since hindi naman gumagalaw yung subject, madali lang siyang gawin. Ito ang isang challenge talaga. Yung subject mo naglalakad papalapit sa'yo. And ituturo ko rin sa'yo yung technique. Double tap para sa focus magnifier. And then, yung agwat mo sa couple is dapat hindi nagbabago. Maintain distance. Kung lumalakad sila, aatras ka naman. And dahil naka-on yung peaking color mo na red, alam mo kagad sa screen mo kung naka-focus ka pa ba or hindi na. Ulitin natin, double tap, ikutin natin yung focus ring, then record. 1, 2, 3, go! Masayang masaya! Tingin sa isa't isa! And goods ako. Sir, mga kayo, go! Ngayon kung iisipin mo, sobrang hassle nun. Mas maganda pa rin ang autofocus. Pero hindi ganun sa video. Importante na marunong kang mag-manual focus. Kasi ito ay isang skills na kakailanganin mo sa iba't ibang mga sitwasyon. Lalo na kapag ang camera mo medyo hindi pa ganun kabilis sa focus o kaya yung lens na gamit mo hindi naman talaga ganun kabilis mag-focus. Nagpa-find focus siya habang nagsushoot ka and hindi talaga afford yun kapag yung importanteng eksena na kukunan mo is nagaganap na tapos hindi na mauulit tapos yung focus mo nagpapalit-palit. Yun yung time na kailangan naka-manual focus ka. For example, itong Kiss the Bride. This is a second angle and yung main cam yung nasa gitna. And this is a once in a lifetime moment. Minsan kung sakaling may dumaan sa likod nila or may humarang, baka lumipat yung focus mo sa kung saan man.
That's why kapag Kiss the Bride na ganito at alam kong maraming element sa paligid, kailangan talagang naka-manual. Kagaya nitong isang palpak na shots ko, palpak in a sense na may dumaan sa likod. Pero yun yung mga bagay na hindi ko talaga kontrolado. Kaya kung minsan kung autofocus ka, possible na lumipat pa yung focus mo dun sa nasa likod. Striking pa yung kulay ng yellow t-shirt niya. Wala, ganun talaga. Pero at least safe naman yung shots na yon dun sa main cam na nasa gitna. So okay pa rin. Gusto ko rin ituro sa inyo kung kailan ba dapat tayo naka-manual at kailan tayo dapat naka-autofocus. Medyo mahabang kwento pero pwede nating pagkwentuhan yan sa ibang video. Kaya kung interesado ka sa mga ganitong content, hit mo lang yung like, share mo na rin, and kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo lang yung subscribe button, paki-hit na rin yung notification bell para updated ka sa susunod nating upload. Si Sir Van, meron palang vintage lens. Binibenta daw, 2K. Teka, bibili na yata ni Lens eh. Alay, puntahan natin. Uy, 2K. Patingin. Ay, 7 Artisans. So, 7 Artisans, 35, 1.4. Hindi siya vintage. Pero iba siya doon sa 7 Artisans ko dati. Wala akong 35 pre. Hawakan mo, parang malalaglag eh. Ay, Gareta, ikaw na sa'yo. Hulo ko bibitaw. Hindi. 500 So, ito. sir G. 2,000 daw, binibenta. Okay. Si Sir Van nga pala, siya nagbebenta 2,000. Parang daw yung mga subscriber bumili, 1,500 na lang daw pag gadget. Di ako na 2,000 ha, tignan natin. Hindi ko alam. 2,000 lang oh. Sir, kunin mo na to. Magkano mo sagad mo sir? Sagad mo na. Teka, Wow, hindi pa. napapaisip ako. Hindi pa papasok. Parang gusto ko bilhin. Ako na lang bibili. Ikaw bibili. I-try ko nga. Ay nga pala, nandun nga pala yung akin. Greta, tingnan ko nga yan. Tingnan natin. Di ba, SLR Magic niya 35? Ito, tingnan natin. Oo, 35. Ito 35. Di, naghanap ako ng 35. Ito. Tignan natin ah. Ay, click. Oo, hindi ko siya. Insert. Sakto. Nandito ako sa bilog oh. Kasya pala. Okay. Ay, hindi maganda sa iyo sir. Ay, Hindi maganda. Set natin sa 1.4 kagad. Greta, ilawan mo ako ng flashlight. Tingnan natin kung magpe-flare yung... May flashlight ka? Ito. Yan. Magpe-flare ba? Medyo bumibilog nga ng konti. Tingnan. Ayan mo na. Dito. Tumabi ka dyan. Dito. Pag nakatotok lang. Hindi masyado. Spotlight. Yun. Spotlight? Sige, tignan natin. Tignan natin kung bumibilog. Kasi usually, yung mga manual lens, bumibilog, nagpe-flare siya pag tumatapat sa mga ilaw. Isa sa mga feature ng mga manual lens is yung flare niya kapag tumatama sa source ng liwanag. Pero hindi lahat ng manual lens meron ito Yung SLR Magic na ginagamit ko na 35mm, wala siyang ganon. Pero meron yung mga 7 Artisans sa 35mm na ginagamit ko dati. Yung ganito. Pero I'm looking for SLR Magic Cine Prime lens, yung mga ganito. As in talagang nagpe-flare at nakagamit na ako nito one time. Medyo mahal lang, kaya pinag-iisipan ko pa. So I'm looking for a better option. At meron ngayong mga lumalabas na mga cine lens na autofocus na, pero hindi ko pa natatry. Gusto ko rin matry yun minsan. Pang photo siguro to. Pang photo. Nakuha ko lang yan ng libre. Ayun mo, bumibilog siya. Meron naman siyang flare. Okay? Pasado sa'yo sir? Sige. Kayo. Pasado sa'yo. Bilhin mo na. Bibenta daw sa'yo ng 500 eh. 1.5 sir. G. Ay, Mampag natawaran pa. ayun, nag-deal sila. Deal. 1.5. Eh, 1.5. Akalain mo. Again, para sa mga newbie, wag muna kayong bibili ng ganito. Pag-aralan nyo muna kung paano mag-shoot ng manual gamit yung existing na lens na meron na kayo. Or pag-aralan nyo muna yung exposure triangle and then tsaka nyo pag-aralan yung manual focus para hindi sabay, para hindi kayo na-overwhelm sa lahat ng mga ideas or sa lahat ng mga natututunan nyo. Dapat one at a time. Para sa akin, for me, one at a time lang. Huwag nyo masyadong madaliin, huwag nyo masyadong pagsabay-sabayin. At pagdating ng araw na sanay na kayong mag-shoot, mapa-manual man or autofocus, kahit paggamitin pa kayo ng mga manual lens na kagaya nito, for sure hindi na kayo mahihirapan. So ayun, sana may natutunan kayo at sana ma-apply nyo sa mga susunod nyo shoot. So again, maraming salamat sa panonood. Happy shooting!